So, ito lang guys, yung prepare ko. Meron tayong onion, tapos yung bell pepper natin na na-slice siya ng parang cubes, ganyan. And itong mga mask na nabili ko sa Innisfree tsaka sa Etude House, dito ko sila ilalagay. Ala! Malapit nang mapuno ang ating lagayan, guys. You can use my code and then you will get 100 pesos na off. And hi everyone! Welcome back to another vlog! And today guys, kakatapos ko lang nag-film. Ayan, tignan nyo yung mga film ko. Nandun. So, medyo magulo-gulo pa tayo. And my phone is still on the tripod. Tapos guys, yung pimps ko na nag-travel. Ayan, meron tayong 1, 2, 3. Ayan, meron tayong 3. So, ayusin ko pa lang tong mga film ko kasi kakaayos ko lang ng buong bedroom ko. Pero nagkagulo na naman dahil sa mga film ko and naayusin ko na yung mga ibibigay ko sa iba't ibang tao. So parang masasegregate na siya. Kaya tinapos ko na yung pag-film. Yung pag-film ng ng mga pasalubong haul para matapos na din yung pamimigay ko dun sa mga sa mga tao na kailangan kong bigyan, yung mga kumuha ng duties ko, mga bumati ng birthday ko. Ayan, so yeah, let's start working. Kakatapos ko lang kausapin sila lolo ko, guys. Unang tumawag sa akin si lola ko. May sakit na naman. Masakit na naman daw ang tiyan. Hindi na makapoop. So, inano ko na naman kung ano yung gamot. Lagi na lang, basta before ako umuwi. May sakit sila, ganun. O kaya siguro nagsasakit-sakitan na sila para umuwi ako ng mas maaga kaysa sa schedule na pag-uwi ko. And then, nag-recall na naman si lolo ko. Tumawag siya ulit. Pinapauwi ako bakit daw ako nag-spend ng birthday ko sa Singapore. Dapat daw mag-birthday din ako doon. Okay, sige, magbigyan. Ang dami niyang sinasabi. Oh, kailan kayo kakasal? Ganyan. Ba't kasi nagmamadali kayo magpakasal ako? Sabi ko sana, darating ng Panginoon. Hindi pa kayo nagkakapag-asawa sa akin. Tawa ko ng tawa sa lolo ko. Anyway, back to what I was doing. Ayan guys, nag-aayos pa rin ako. Ayusin ko na, isasegregate ko na yung mga bibigay ko sa mga bawat tao para matapos na to kasi magulo kapag hindi pa siya naaayos. Almost done na guys sa pag-aayos. And itong mga mask na nabili ko sa Innisfree tsaka sa Etude House, dito ko sila ilalagay. Ala! Malapit nang mapuno ang ating lagayan guys. Kasi ito, ba't nandyan yan? Shampoo yan. Ito yung mga pang skincare. Hindi ako masyadong nag-hoard guys. Ito yung mga mask. Ayan, tapos yung mga moisturizer, like itong mga to, tinted moisturizers. Ano pa ba? Itong mga to, yung mga eye white. Ayan, lalagay na natin dyan. Tapos, itong mga samples na nakuha din natin sa Etude. Yeah. Lagay na lang din natin dyan para pag nag-travel tayo. Check na lang natin. Pero, yeah, i-review ko pa to guys. So, dapat hindi siya dito kung i-review ko siya. Hi guys! So, kakatapos ko palang mag-edit ng 2 videos and currently yung isa up na siya and yung pangalawa naka-upload na din pero hindi pa siya up. Siguro bukas i-up ko na siya ng gabi. And then, we'll start with the SG vlogs. But while you are watching this video, of course, nakalabas na lahat ng SG vlogs natin at ang mga iba pang videos. So, head on to the link below. Alam ko, mag-enjoy kayo sa mga SG vlogs. Yung iba guys, sana hindi mahaba. Hindi ko pa kasi na-edit lahat. Pero, hopefully, I will try my best na 10 to 15 minutes. Kung minsan nga yung 15 minutes na habaan na ako eh. Pero, ang dami ko kasing daldal. Kaya, kailangan bawas-bawasan na natin. And magte-take off na tayo ng makeup natin, guys. Nag-film kasi ako kanina, guys. And sabi ko, nag-makeup ako. Yun nga. So, magte-take off na tayo ng makeup natin. And then, we will put on the mask na yung 3-in-1 bentonite clay. Asan ko yung 3-in-1 bentonite clay ko? And then, ito yung pangtangkal ko, guys. Baliktad. Ng makeup ko. This is the vitamin na Pure Derm. Ito siya. Tapos, magmamask tayo and then mask ng bentonite. Tapos magmamask tayo ng bukas na lang kung magmamask ng mga sheet mask.
Let's see. Oo, kasi ano ba? Ayaw mo tumayo, beshi. Yan. So, bukas lang siguro ako magtatanggal ng sheet, maglalagay ng sheet mask ko. Kasi, mag-ano muna ako guys, serum pa ako ngayon. So, pag naka-serum ako, hindi ako naglalagay ng kahit ano sa mukha ko. Para yung, see, may pimple pati yung kilay ko. Nawawala guys ang aking bentonite clay. Saan ko kaya nilagay? Sure ako na hindi ko yun nasama sa SG. Kasi yung dala ko na bentonite clay sa SG is yung pang pasalubong sa mga ka-work ni Mac. O, diba? Ako talagang nagpasalubong sa mga ka-work ni Mac. Be a good boy. May suwal ako sa mga yan. Pero nawawala. Saan kayong akin? Maglalagay na ako guys nitong bentonite clay. Sobrang dami pa oh. Di ba lagi ko itong ginagawa pero ang dami pa. So, ang gagawin natin, gamitin natin siya lagi para maubos na at nang mapalitan na to. Yung brush ko, asa ba yung brush ko? Kailangan pa nating mag-wash ng brush kaya daliri muna gagamitin. Hey guys! Good morning! So, ito na yung tuloy ng vlog ng mga nakaraang araw. Sobrang hectic ng sked guys. Ngayon, maglalaba ako. Mag-handwash ako kasi yung uniform ko na puti. Sobrang, yung dumi niya ayoko nang i-wash siya na yung sa washing machine. So, gusto ko handwash ko siya. And while doing the handwash, I will put on this clay mask from Queen Bean. Ito guys, currently I'm reviewing this product. So, every 2 to 3 days ko siya na ginagamit. Ganun yung interval niya para nakita ko. Kasi nakita ko yung glow ko after using this one. So, ito guys, yung bagong ginagamit ko siya na clay mask. Talagang nakakapagpataytan siya ng pores. So, nilagay natin while doing our laundry kasi multitasking tayo, girl. Good morning guys! It's the next day na naman. And ngayon guys, magluluto lang ako ng tokwa, tofu with turmeric and bell pepper para sa baon ko later. Then may papakita ko sa inyo mamaya guys na binili ko sa Lazada, which is really exciting on my part kasi masasave na natin ng mga memories natin. But for now, let's cook our dinner for tonight kasi mag-duty ako, so magbabaon ako kasi dun sa hospital guys, pag ganung gabi na wala nang makaharap pa na bibili ng pagkain. So, mas maganda kung may baon na lang. So, ito lang guys yung prepare ko. Meron tayong onion, tas yung bell pepper natin na na-slice siya ng parang cubes, ganyan. And then yung mashed na tokwa or tofu natin. Tapos meron tayong curry powder or yung turmeric powder. Actually, first time ko to nalulutuin guys. Parang dinemo lang kasi to dati dun sa parang health seminar namin sa hospital dati. Pero masarap siya. And then nakikita ko, uso pala kasi siya sa US. From US kasi yung nagluto nun. So, yun guys. Yun yung lulutuin ko. And para mas maging healthy yung food. Actually, kahit di ka magkanin dyan kung madami yung tokwa. So, start na natin. Pasensya na kayo guys sa boses ko. Kasi sobrang bagong gising lang ako. As in, antok na antok pa ako. Noong oras na kasi ako natulog, 2:00 na ata. Tapos yun. Ito-transfer kasi ako ng mga files ko dun sa binili natin sa Lazada. So, lagyan lang natin ng oil. Painitin natin siya.
Coffee muna tayo, guys. And I got here this creamy white na Nescafe. Ito yung clean pack nila. So, yung kalahati yung kakainin natin. Iinumin. And guys, update sa skin ko. This is the 4th or 3rd day na ginagamit ko yung Queen Bean na set. It's doing good on my skin, guys. Yung set nila, merong facial wash, toner. May soap din actually, pero hindi ko ginagamit yung soap sa mukha ko. Facial wash, toner, mask, clay mask yun. Tapos, essence. Tapos, may lotion din. Tapos, yung sabon. O, diba? Bongga! And then, guys, kasama ng ating breakfast, actually, this is brunch. Lunch na. 11:22 na. And, less is more unless it's coffee. Yung kakainin natin, ito guys, kakanin. May pumunta sa hospital, nagbenta nito. Sobrang namimiss ko na yung mga ganito. Actually, sa Ilocos, di kami gumagawa ng ganito. Dun sa part namin. Kasi walang mga coconut dun sa bayan namin. So, more on saging yung pambalot. Pero dun sa place nila, mama ko, dun, ganito yung balot nila. Or yung nakaganon-ganon na dahon. Kasi doon, madaming coconut. Nakakamiss, sarap i-coffee nito, guys. Niref ko siya kasi baka masira ka ako. Buti hindi siya tumigas, so really good yung kanilang yung kanilang malagkit. Kasi yung iba peking malagkit, alam mo yung bigas talaga yun, kaya siya tumitigas. Yung bigas na normal lang. Ganun. Wait lang, guys. Sobrang hirap kainin nito. Ito na guys, yung ating kakanin. Ito guys, hindi na siya kailangan isaw-saw pa sa parang caramelized sugar kasi natimpla na to siya. So, hindi na daw kailangan, sabi ni ate. And then guys, yun nga yung update sa skin ko. It's doing great. Napansin ko sa second day ng aking paggamit ng second day. Yun. Ng set. Kasi nagmask nga ako, diba? Nag-dry ito, oh. Nakikita mo talaga, dito lang yung nag-peel. Yung sa surrounding niya pag nag-dry, ganun lang. So, maganda siya. Tapos yung lotion nila, SPF 70, so bongga. Pataasan ko ng SPF ng mga lotion, guys. Tatanungin ko na lang yung seller kung magkano yung products nila para malagay ko pag nireview ko siya, which is, kasi balak ko sana to gawin to ng 2 weeks. Kaso kasi, 2 weeks parang matagal na kasi kitang-kita na yung result eh. So, tingnan natin kung ma-review ko na siya next week. At least, may effect naman siya. Actually kasi, kapag mga whitening products, yun yung mga kailangan talaga na matagal yung review. Dapat 2 weeks to 1 month. Ganun para makita yung result. Kaso ito kasi guys, instant talaga yung glow, instant, ganun. Pagkatapos mo maghilamos, kita mo na yung glow mo, mafe-feel mo na yung pagka-tighten ng skin mo. So, really good. I recommend this one. Pero siguro, after nito, itong video na to, baka mauna pa yung review ko kaysa sa video ko na to, yung vlog na to. Panoorin nyo na lang yun, guys. Guys, ito na pala yung niluto ko na, tofu. Tapos nilagyan ko siya ng turmeric. Tapos yung bell pepper natin. Sobrang sarap, guys. Gusto ko na siyang kainin. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo na binili ko from Lazada. This is the silicone power na shockproof, scratch resistant na power bank. 1 TB, 1 terabyte 1 terabyte na external hard drive, guys. So it comes in this packaging and sobrang ganda ng pagbabalot nila, guys. Sobrang yung bubble wrap talaga niya, bonggang-bongga yung bubble wrap niya. So safe na safe siya during shipping. And this is from Lazada pala, guys. And yung pangalan ng shop is Cyber Cutie Gadget. Ayun. So open lang natin siya. Alam ko, mahirap. So ito siya, guys. And sa likod niya merong manual. Ayan, tapos nilagay dito, thank you and God bless, please support me, leave a nice review. Lazada and Shopee. Sa Lazada pala, guys, kapag naka 500 ka na din dun sa same shop, parang din siyang Shopee, free shipping na din siya. So, eto guys,
2,699 yung original price niya. So, free shipping na siya. Kaso, new user na naman ako ng Lazada. I signed up kasi nakalimutan ko yung yung aking pinang-sign up dun sa Lazada ko dati. So, 2,699 minus 200 kasi kapag new user ka, meron silang ibibigay sa'yo na code na kapag nag-checkout ka, gagamitin mo yun para magkaroon ka ng 200 pesos na off. So, parang naging 2,500 na lang siya, 2,499. And then, ginamit ko din yung shopback ko kasi, guys. And, meron din akong nakuha sa shopback. Parang less than 50 pesos. Ito, guys. Yan. Tapos, ito na yung wire niya. Lagayan niya dyan. Yung kanyang cable. Shockproof talaga. Ito, parang silicone siya. Tapos, yung hindi na-scratch ito. So, nice naman siya, guys. Mabilis din yung pag-transfer niya. If you're interested pala, guys, about shopback. Kasi yung shopback, kapag nag-shop ka sa Lazada, sa Shopee, ganun, you can use my code and then you will get 100 pesos na off, and then another 100 pesos kapag new user ka. So, parang magkakaroon ka ng 200 pesos off kapag ginamit nyo yung link ko, which will be down below, guys. And, yun lang naman. Pag ginamit nyo yun, may makakuha din yata akong something. So, hindi ko lang alam kung magkano. Basa-basa din Mia. Yun ang hindi ko masyadong sure. Pero, I know you can get 200 na initial nyo na makukuha nyo pag ginamit nyo yung referral code ko, guys. So, if you're planning to shop for your Christmas, you can use the shopback para makapagtipid din kayo. Actually, nung nagkaroon ng Lazada Revolution ng 12 ata yun, or 11, November 11 dati. Doon ako madaming nakuha kasi madami kong binili. Tapos yung shopback talaga bongga. Tapos kapag nagbubook din ako ng hotel sa booking.com, yung ginamit namin sa Singapore, ginamit ko rin yung shopback ko, guys. And may nakuha ako ng mga 500 plus. Ganun na nakuha ko na cashback. Yan. So, bongga, diba? So, why not use? Kasi sayang din naman yung maiipon mo doon kapag nagbubook ka, kapag bumibili ka online, diba? Kasi siya kapag naipon-ipon naman yun, kahit 50 pesos lang yung nakukuha mo doon, malaking bagay din yun. Pag naipon siya, hindi mo na papansin, mapupuno na yung napupuno na yung mga pera mo doon sa cashback. That's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching this video. I-close ko na siya kasi mag-duty na lang din naman ako. Ayoko na masyadong mahaba tong vlog na to. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, please follow me with the name JoyOfMia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this video and share it to your friends. So until then, guys, salamat sa pag-subscribe at sa panonood. Ingat kayo lagi. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat, beat, beat. Saying, do you love me, me, me? But I'm